Hi gozaimasu. Ako rin. Bye bye. Libo ng pulbo. Init eh. Bye. Ika na. Sure na. Bye bye, Rosa baby. Bye bye. Otsukare sama desu. Bakit naman iba naman yung inano? Tebukura. Ay, tebukura. Hi. Tebukuro. Kore mo te kaite ii desu ka, tebukuro. Sinabi. Ay, dokumade desu ka? ここまで。これ、後から。 Sa dito sa ano, bibig mo. Hindi yun ang binubunot. Oh, mahaba. Narubik ka. Hati na ako ka na na. Sige sa dyan. Ito. Hiko nuku. Hapa hiko nuku. Yote de. Yeah! これ親芋や。
Oya? 親、これ、親yan yung 芋。 ano, これ植え ah. てできたやつ。 Ah, これは yan yung pinanggalingan niya. Charan! Charan. Kamay ko. Ang laki nga. Okay! Sigaw na. Sigaw na. Nanasip. Eh, dito, Joby. Yan. Yan. Yun! Dito. Uy, kasama ka. Oo, ang laki oh. Ito yung oya. うん、親。 Kuya Dori, aboriyaki so rice. Ito ano yan? Talaya to sweet potato eh. Uy, kawawa naman to. Ano ba to? Hindi naman ata yan. Joby, dito. Ready, set, go! Dami. Tama doon. Oh, Nalaunting nga ano. unti na rin lang. Dati mas marami yan diyan. Ito mag-uwi ng mukha. Kanila din ito lahat. Ang ganda sa may dito. Ulam namin lagi. Ano, patato sa may corned beef. Ay, may mga bukas. Nilaga. Nakain din ng insekto eh. Langgam. Ginagawang bahay. Langgam yan. Kaya mandain na. Ito na lang yung para kay Diana. Tapos sabi niya, i-renji lang daw itong maliliit. Ay! Desu ka? Chichay? Doko desu ka? Ano ng tomato mo? Kore? Ha? Isa yun. Ah. Laki na ng kanya. Pwede na talagang. O, bigyan nyo na lang yung mga nandoon. Magluto kayo. Ano yun ako na mo? Kamatis? Ang ganda ng kamatis niya, no? Sarap. Oise. Kurizenbo desu ka? Wait. Arigatou gozaimasu. Daijoubu desu. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Ano to yung ano? Pang... Gozaimasu. Mainit. Kairimasu. Bye-bye. Bye-bye.
Hindi, hindi.